واستعينوا بالله سبحانه وتعالى على العمل فتح الله عليك نعم ام فبان بان هذا الصلاه فبان مريان القران اي نبي مريان الصلاه ارو ارو القران at iniintindi nila ang Quran at isinasagawa nila ang kagustuhan ng Quran. Yung mga hindi pa nakapagsasalita ng Arabic, no? Walang problema doon. Siguro nahihiya ko kayo sa ilang sasalita ng Arabic. Magsalita kayo ng Tagalog, itatabdum ako naman sa Jeff. Ha? Kasi siguro na hindi diyan din naman siguro yung pagtatarjuma ko. Naintindihan niyo ba? Hindi. Okay. Thumma, akala na alaman wa lillahi alhamd ma yata'allak bi ta'lim at-tawhid. Man yu'arrif li at-tawhid. At napag-aralan din natin yung kaulugan ng tawhid. Sino sa inyo ang magsasabi sa kanya anong kaulugan ng tawhid? Kahit Tagalog, kahit Tawsong. Ang pagtauhid, sabi ng ating kapatid, ito yung pag-iisa sa Allah Subhanahu sa mga bagay na nararapat lamang para sa kanya mula sa pagka-Diyos ng Allah at pagsasama kay Allah at pag-iisa sa kanya mga magagandang pangalan at magagandang mga katangian. Na anwa at tauhid kam? Tatanong siya, ilan ang uri ng tauhid? Anwa at tauhid? Isang tauhid. Waya? Tauhid al-Rububiyya, tauhid al-Uluhiyya, tauhid al-Asma. Na, ang uri ng tauhid ay tatlo. Unang una, tauhid al-Rububiyya. Pangalawa, tauhid al-Uluhiyya. Pangatlo, tauhid al-Asma ay wassadat. Na. تعريف توحيد الربوبية ما هو؟ أنا أقول لك أن توحيد الربوبية. بأفعال أو بالخلق والملك والتدبير. نعم. توحيد الربوبية أي إنسان كفتن أي إتو يوم فالإيسى الله سبحانه وتعالى شيء ناشي علامة ونكتا at siya lamang nagmamayari sa atin at siya lamang nagpapatakbo ng lahat ng ating gawain, ng ating affairs. At isa pa sa mga kaulugan ng Tauhidul Rububiyya ay pag-iisa o papaniniwala natin sa mga sorta na siya lamang ang nagtika sa ating lahat ayon sa ating mga gawain. At siya ni Tauhidul Uluhiyya. Ang pangalawa, Tauhidul Uluhiyya. Mawa تعريف توحيد الألوهية. أنا يوم بيسمينا توحيد الألوهية. شن توصل؟ فين؟ تعريف توحيد الألوهية. أنا يوم بيسمينا توحيد الألوهية. نعم. إفراد الله سبحانه وتعالى بالعبادة أو بأفعال العباد. نعم. أن توحيد الألوهية إتو يوم pagsasambalan sa nag-iisang Allah Subhanahu wa Ta'ala. No? O yung iisahin mo ang lahat yung gawain para sa Allah Ta'ala lamang. Ta'rif, tawhid, al-asma, sifat. Anong ibig sabihin ng tawhid al-asma o sifat? Tauhid al-asma wa sifat ito yung paniniwala natin sa lahat ng bagay o sa lahat ng pangalan na ipinangalan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanila at mga katangian na inilagay ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanila at gayon din ang kanyang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nang walang pagbabago at walang pag-aayos ng kanyang mga katangian at mga kanyang mga mabubuting pangalan at walang paglalarawan at walang pagbibigay ng halitulad sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aiman akhadna limadha nadrus at-tauhid. At na napag-aralan din natin kung ang dahilan bakit natin dapat pag-aralan ang tauhid. Manya. Sino meron sa inyo? Limadha nadrus at-tauhid. Na.
Khulaqna li'ajli. Dahil? Naam. Khulaqna li'ajli. Dahil, nilikala tayo ng Allah SWT dahil sa pagtatawid. Wa? Dahil sa paljanna ilang wahid. Ilang wahid. At wala makakapasok ng paraiso maliban na lamang kung siya'y nagtatawid sa Allah SWT. Wala ka ba Allah SWT ay amal nila sa tawhid? At hindi tatanggapin ng Allah SWT ang mga gawain maliban na lamang kung nagtatawid siya sa Allah SWT. Istiqrar al-amn wal-hidayah wa-tumanina wa-halawat al-iman wa-sabbi shafa'at al-Nabi SAW kutsiran hasanat kutsiran sayyid. At isa pa sa mga dahilan ay makukuha natin, makukuha natin yung peace of mind at dalakas ang ating iman at mabubura ang ating mga kasalanan at dadami ang ating kamutihan dahil sa pagtatawid. Wala magsasalita niya sa ito. Pwede ko po na. Na. Ayo kan? Ayo kan? Lalu, ya syarat insyaallah. Kalau mana, nado sesuatu. Kata, kung may magtatanong sa'yo ng isang tao magtatanong sa'yo, bakit dati ba aralan ang tawhid? Kung nagsasara, kapalaan sa muwahid. Tanungin natin siya, nagtatawhid ka ba? فإذا عرف التوحيد بما جاء في الكتاب والسنة وكان عليه السلف الصالح رضي الله عنهم فهذا معناه أنه موحد وإذا لم يعرف التوحيد فهذا معناه أنه غير موحد. نعم. kapag alam niya tauhid ayon sa ayon sa Quran at sa propeta Muhammad ayon sa katuruan ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at ayon sa pagkakaibigan ng salaf salih totoong may alam sa tauhid. Ngunit kapag sanuan dito ang kanyang kaalaman sa tawhid, ibig sabihin, hindi siya muwahhid. Okay. Ma huwa al-Islam? Tanong mo siya, ano ba ang Islam? Yani daw yakul lak insan, halat muslim? Pag may nagtanong sa'yo isang tao, tanong sa'yo, muslim ka ba? Ma na takul? Anong sasabihin mo sa kanya? Takul na, ma na muslim. Ang sasabihin mo sa kanya, ako'y muslim. يقول اشرح لي الاسلام ما هو الاسلام هذا الذي تدعي قد بتتعلم شيء سيو اني الاسلام نا تنسابي مو انا تنتاوا مو الاسلام تقول له لا ادري اسابي مو بس كان انا ادري ولا اذا ما معناه انك لست مسلم اذا تعرف الاسلام طيب ايش تبي انت كا مسلم kapag hindi mo alam, kapag hindi mo alam ang Islam. Ma huwa al-Islam? So ano ibig sabihin ng Islam? Al-Islam huwa, man yan? هو الاستسلام لله بالتوحيد. الإسلام ito yung pagsusubite sa Allah SWT sa pamamagitan ng pagtauhid. والانقياد له بالطاعة لا بد من طاعة لا معصية. At pagsusunod sa Allah SWT sa pamamagitan ng pagtaa. والبراءة من الشرك وأهله. At paglalayo mula sa gawaing shirk at mga tao na shirik. إذا الإسلام هو الاستسلام لله بالتوحيد والقيادة والطاعة والبراءة من الشرك وأهله. So ibig sabihin ng Islam, ito yung pagsusumiti sa Allah SWT sa pagpamamagitan ng tauhid at pagsusunod sa mga kagustuhan ng Allah SWT sa pagpamamagitan ng magtaa at paglalayo sa gawain pagtatambal at mga taong nagtatambal sa Allah SWT. الاستسلام لله بالتوحيد وعرفنا التوحيد. ang pagsusumiti sa Allah SWT sa pamamagitan ng tauhid, alam na natin ang tauhid kasi napag-aralan na natin yun. Wa al-inqiyad ay labod min at-ta'a la ma'siyah. Na, ang inqiyad ay pagsusunod. Ibig sabihin, dapat natin gawin yung pagsusunod upang maiwasan natin yung mga hindi gusto ng Allah SWT sa kanyang mga propeta mga sasalam. والثالث البراءة من الشرك وأهله. Ang pangatlo, ang paglalayo mo sa mga tao sa gawaing pagtatambal sa gawaing shirk at mga taong at lalayo mo yung mga tao na nagtatambal sa Allah SWT. Man yu'ini hadha at ta'rif al-Islam? Sino
pwede mag-define ng Islam. Kahit sa lugar, sa abasa tayo, mandyan rin. Man ya'arif ma'aw ta'arif al-Islam. Nah. Ilo meron? Al-Islam wa huwa al-Islamu lillah bil-tawqid wa al-ikyalu lahu lil-ma'a wa al-wara'u min al-shirki wa ahli. Allah subhanahu. Nah. طيب ما هي مراتب الدين؟ سامي الشيخ ano yung mga stages ng din, no? Level ng din. مراتب الدين. مراتب الدين. مراتب الدين هذا من يعرفها؟ ano stage ng din yung ng ating religion ay tatlo. من يعرف ما هي مراتب الدين؟ مراتب sino may alam sa inyo? Tatlong bagay niya. Tatlong bagay niya. Pantaya ito. Al-Islam, Al-Iman, Al-Ihsan. Tapadam. Ay, Ahsan. Al-Islam, Al-Iman, Wal-Iman, Wal-Ihsan. Fatah Allah alayhi. Ha. Marami po din. Tatlo. Unang-unang Islam, pangalawang Iman, pangalawang Ihsan. Sabi ng Sheikh, nagduha siya para sa iyo. Nawa yung sa ng Allah SWT para sa iyo ang ilmu ng Allah SWT. Ayan ang maratib talaga. Islam, Iman, wa Ihsan. So, tatlong bagay. Tatlong stages ang din. Mahiya ang kanag Islam. Ano yung mga pundasyon ng Islam? Ano yung mga... Ngayon dapat alam nyo. Mani ang kanag Islam? Ilan ang kanag Islam? Okay, para hindi nyo alam? Arkan al-Islam, 5. Naam. Shahadat an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abdu rasul. Wa yaqam as-salah wa ita az-zakah. Wa sawm Ramadan. Wa hajj baytillahi haram. Min istata' ila sabila. Fatah Allah alayk. Naam. Ang rukun ng Islam, ang mga pundasyon ng Islam, ang kanan ng Islam ay lima. Unang-una yung pagsyahada, pagsasaksi na walang Diyos na dapat sambahin maliban sa Allah SWT at sa kanya, at si Muhammad SAW ay kanyang propeta, at ang pagsasala, at ang pagbibigay ng zaka, at ang pagpupuasa o pag-ayon sa buwan ng Ramadan, at ang pagbibisita sa Makka, sa pagkatawang hajj. Naam. Man yu'id liha ala arkan? 5. Sino pwede magsalita ng sabihin niya ulit yung limang pundasyon na yan? Shahadat an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qam as-salah wa ita az-zakah wa sawm Ramadan wa hajj baytillah. Tayyib. Shahadat an la ilaha illallah. Ma ma'na shahadat an la ilaha illallah? Anong ibig sabihin na pagsasaksi na walang Diyos na sabay maliban ng Allah? Shahadat an la ilaha illallah la bud fiha min nafi wa isbat. Ang pagsasaksi Tutbaot qabla al-imam billah. Na. Ang pagsasyahada, pagsasaksi na walang Diyos dapat nasambay maliban ng Allah subhanahu wa ta'ala, dapat sa paniwalaan natin dito ang dalawang bagay. Nafi wal isbat. Ang pagpapalayo o pag-negate, no? Pagwawalang misa at pagpapatibay o pagpapaniwala o paniniwala. La ma'buda bihaqqin illa Allah. Sabi ni Sheikh, nalimutan kanila, dapat magkukul tayo, dapat hindi natin paniwala ng tagot upang badal iman. Ay, anna kul ma'ubida min dunillah, ibadat mubarak, nakfur kul ma'ubida min dunillah.
والمستحق للعبادة هو الله سبحانه وتعالى. نعم. سأل الشيخ ولم دعوت سبعين. عندي دعوت سبعين مليبة أن الله سبحانه وتعالى. At dapat natin ikuho o hindi natin paniwalaan ang lahat ng mga Diyos maliban sa Allah. In Allah, la ilaha illallah min nafi wa isbat. So sabi niya, dapat natin intindihin sa la ilaha illallah ang nafi wal isbat.